Pabili! Ano po? Sigarilyo nga po. Ano po? Kalahating kilo. Tabi, ako muna. Ang yabang mo naman, Brads! Bakit? May problema ka? Ay, wala, boss. Pabili nga. Ano po? 2x to tsaka chichirya. Ilan pong 2x2? Isa. Pre, mukhang di na pupunta dito si Boss EJ. Kaya nga pre, tuloy wala na tayong mapagkukunan ng pulutan sa kaalak ko. Huwag mo nang problema yan, akong gagawa ng paraan. Sandali. Hoy! Teka, ano yung dala mo? Bulag ka ba? Di mo ba nakikita tong dala ko? Pre, iatad akong sa'yo yan ah. Oo nga! Di ka ba natatakot dito? Oh no! Ha? Boss, di ka na mabiro. Maayos ka ha? Ayan. Alak at pulutan natin, boss. Tamang-tama, wala na tayong alak sa kapulutan. Papuntahin mo na yan dito. Tara. Tagay mo muna. Lasingin natin siya, pre. Papulutan ka muna. 1 hour later. Ayos ka pala kasama, Bento. Kaya nga, isang apir nga yan. Pare, mukhang lasing na si Bentong. Oo, boss. Lasing na ako. Di ko na kaya. Anong lasing? Tagay po! Kaya mo yan. Gusto mo bang maging siga? Oo, boss. Gusto ko. Matapang yata to. Matapang pala eh. Sige. May papagawa ko sa'yo. Sige, boss. Kahit ano pa yung ipapagawa mo, kayang-kaya ko yan. Mukhang maayos din to pre, mukhang matapang. Oo nga, pre. Pre, kaya nga may papagawa ko sa kanya eh. Ano yon? Mukhang maganda ito yung papagawa mo ah. Pre, nakikita mo ba yung nakikita ko? Ayun na oh. Oo pre, si Kapitan naman yun eh. Oo, kung bahala. Sige sige, maganda yan. Bentong, Bentong. Nakikita mo ba yung nakikita ko? Saan? Yung naglalakad na yan? Oo, siya nga. Ayan ba? Pangit niyan, mukhang unggoy. Mukhang unggoy daw si Kapitan pare. Unggoy! Unggoy! Oy, unggoy! Saan ka pupunta? Halika nga dito. Kung talagang matapang ka, ubara mo nga. Oh no! Yun lang ba? Gusto mo sapakin ko pa siya eh. Yari ka ngayon kay Kapitan. Sige nga, puntahan mo na at hubaran mo. Watch me, stay put lang kayo dyan. Matapang yata to. Ano yun oh? Saan? Tarantado ka! Yari tayo, kapitan. Taratakbo! Run. Anak lang, bakit mo ako inubaran? Ah, sino ka ba? Ha? Di mo ako kilala? Di mo ba ako kilala? Ha?
Ako lang naman si Kapitan. Ako to, si Kapitan. Wake up! Ayos yung trip mo ha. Sa barangay ka ngayon matutulog. Hindi ka, pinutusan lang ako yung mga yun, oh. Saan? Wala naman dyan ha. Saan dyan? Pinaglolo ko mula nga ata ako eh. Ganti na tayo! Pinagkitripan mo ako ha. Yan ka ngayon sa akin. Kapag! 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 Doon ka sa barangay. Ayop! Ayop! Kapag! Kapag! Nakaganti na rin tayo.